Ayan, good evening mga idol. Ayan, ito. So, nandito tayo mga idol sa ating first broadcast dito sa ating StreamYard, no? So, dahil may nakita tayong mga tutorial regarding sa pagla-live mga idol dito sa StreamYard. So, try natin sana matulungan tayo na malagdagan yung ating magkaroon tayo ng ating public watch hours so sa kagaya ko na nagsisimula pa lamang at maliit pa lamang ang channel so hindi ko alam kung paano ma-reach yung ating 3,000 public watch hours although medyo binaba na ngayon ni YouTube yung requirements 3 million views at syempre meron tayong requirements diyan na 3,000 public watch hours. So, doon ako nahihirapan mga idol sa public watch hours. So, kung paano natin marireach yung 3,000 public watch hours. So, kaya naghahanap tayo ng mga idea pa sa mga kapwa natin diyan sa mga content creator na mga magagaling na mga sikat na so kaya patuloy tayo nagre-research para matulungan yung ating public watch hours so, sana matulungan niyo naman yung mga bagong uh, creator especially dito sa YouTube yung mga katulad ko na nagsisimula pa lang so sana po matulungan niyo din kami yung mga nagsisimula pa lang. Kaya maraming salamat yan Tapos syempre sa mga subscriber din natin mga idol huwag niyong kalilimutan yung ating subscribe button pakihit na rin mga idol yung ating subscribe button dyan at syempre sa ating yung ating notification bell dyan pakihit na rin mga idol para ma-update kayo sa lahat ng mga video na ating ina-upload so yung ating mga video na ina-upload ay may kinalaman lamang sa buhay ng mga construction worker dahil isa tayong construction worker so kaya yung ating mga video ay may kinalaman sa uh, construction so yun ang ating mga ina-upload may kinalaman sa pagko-construction so meron tayong mga ilan na video na hindi man may kinalaman pero iilan lamang yan mga idol dito sa ating channel ang ating mga ina-upload ay may mga kinalaman sa buhay ng isang construction kaya sa mga viewers natin dyan mga idol sana panoorin nyo din yung aking video at pakihit din yung ating subscribe button at syempre isama nyo na rin yung ating notification bell dyan para updated kayo sa lahat ng mga video na ating ina-upload kaya thank you so much mga idol sa ating mga kapwa creator yung mga nag-subscribe sa ating channel so gusto ko pasalamatan yung mga nag-subscribe sa ating channel so, maraming salamat sa inyo mga idol so, at sa mga magsusubscribe pa dyan maraming salamat po ayun sana matulungan nyo din po ako na uh, umangat din yung ating channel yeah, so magtulungan lang tayo mga idol sa isa't isa para sa ikaangat ng ating mga channel ayan so yun lang mga idol ang mensahe lang muna natin ito sa ating live na to
Yan po mga idol ang ating pag-uusapan dito sa mga susunod nating live mga idol. At tatalakayin naman natin dyan. Tatalakayin natin dyan yung ating public watch hours. Kasi hindi ko pa alam mga idol kung paano natin ma-hit yung ating 3,000 public watch hour. Kung paano natin yan nakukuha. Kaya sana matulungan din tayo ng ating mga kapwa content creator na mga bago pa, yung mga nagsisimula pa lang. So, ayan. Tulungan na lang tayo mga idol. Magtulungan na lang tayo. So, sa muli, magandang gabi sa inyong lahat mga idol at salamat po sa mga nanonood ng ating video, ng ating live. Maraming salamat sa inyong mga idol. Okay, thank you so much mga idol. At palagi po tayong mag-iingat, especially yung mga kapwa natin dyan na construction boy, yung mga nagtatrabaho sa construction. Palagi po tayong mag-iingat. Yan po ang lagi nating tatandaan, mag-ingat sa trabaho. Napakahirap ng buhay construction. So, meron tayong mga pamilya na umaasa sa atin, kaya doble tayo ingat mga idol. So, maraming salamat mga idol. At muli, ako'y nagpapasalamat sa mga mag-subscribe sa ating channel. Hindi ko lang ng Superman Vlog. Ayan po ang ating munting channel. At sa mga nag-subscribe na sa ating channel, maraming salamat sa inyo mga idol. At God bless and everyone. At magandang gabi sa inyo mga idol. Ayan. See you next live mga idol. Thank you so much. Maraming salamat sa inyong lahat mga idol.